Salpak na natin yung supply natin. And naikabit na rin natin sa arm or braso yung hindi ko alam ang tawag dyan. Ayan natin i-test. Namatay yung supply natin. Try ulit na yun. At ayan na daw siya. Ayan natin. Pindutin. Sumisikip na siya. Dapat medyo mataas yung result dahil ako'y puyat. Okay, 130/90. Kanina kasi umaga tinay ko to, nasa 130/100 yata. Okay na, yun na yung demonstration natin. Thank you sa panonood.